Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Maray na hapon kami. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko, diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po kang pinunan ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Kunya kapag take kang bulong, 2 semana sa nanganit. So magayon so response, Miracle C, Osmega 1, Multi 5 Mega E. Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan,
karigos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na spans kan mga vitamins yan, tapos yung mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtaw sa sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil ta pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta ki maray na yon uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta na sana mati kita kang bulong, sabayan ta man ki sa taas. Na taga Legazpi. Nandito po ako sa opisina ni Doc Joey Bitito sa Amazing Trio. Ako kasi, may sakit kasi akong nagmamaga ang aking paa, pabalik-balik, tapos minsan nanghihina ako. Ngayon, ang mama ko, laging nakikinig sa programa ni Joey Bitito. Sinabihan ako na mag-try daw ako ng gamot ni Joey, mga produkto ni Joey Bitito. Tapos, yun, tinry ko. Sa 2 linggo na nag-take ako, parang nawala talaga yung sakit ko, yung nararamdaman ko, nawala talaga. Kaya, kung gusto nyo, mga kaibigan ko dyan na may mga sakit, punta kayo dito kay Doc. Ako si Junior Napoles na taga Albang Puro Federal Albay. Naganda ko dili ki dokta may kamatian ako sa kidney stone. Tapos sinubukan ko ading Miracle Health Corporation ito missing po na-try ko na marayon, nakabulong talaga. Kaya imbitan ko man kamo na testingin man yung ading produkto sa ading Miracle Health. Saka po sa kidney, saka yung gallbladder, saka yung dalawa po nang ihi, yung nakakapit pa ako ng mga dumigi. Mga 10 days lang na hindi ko sa catheter. After kang pag-try po rin, amazing. Kaya nga na po, nakalumulin ako dito na yung parang gusto yung kinayo pa ibang natuturan ng mga bato-bato hindi pa naali. Ba't tuloy yan ang mali? Kang rin po, sir, so inot na pag-take in amazing po. Nung nasa ng October, siguro mga pizza 3 yata yun ako nagparito. Sabi ko, mag-testing man yun, tangan yung maniwala ka mo ka. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So, siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ay pinalad tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing Four. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung nagkakilala kami 2019 yun o 2020, Okay. na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing Four, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong
food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, nung at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako na-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya ko paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. At naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko, pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinipigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start ng Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ko makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan.
Kahapon, pag-uwi ko wala hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking pa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako. Kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako. Pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So, yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview. Kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin, kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa gan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong amazing for niya. Iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing for natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo o ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anin pa natin itong lahat na natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa kunti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana huwag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay ko 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat ng mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So, 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So, thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga secret ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing po. So, thank you so much. Okay, thank you so much. At mga amazing people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say invest to your health, because health is wealth.
para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing 4 na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahangaan. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo na naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilang taon at saka ilang taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang haki ko po si Michael Milay, 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunan sa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRDTH sa bawal, daiman kasasaka, daiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, pigdarami sa physician surgeon. Kung na po tumagkiton, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay 7 aldaw, sa lukang 7 aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukriyasin na niya. Ang otro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang tao na sukriyasin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Langkawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, abo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang ngayon ako maniwanga na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Bitito. Igapot ko, kung ano na, pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang kawon so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna, subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Di yung inot, andara ko sa nangani 1K. Dahil akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month.
15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro. Nagtatawad na nga niya, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Naanit baya ako. Yun may mga pa-blood cam dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood cam, 105 na lang, so kaya tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal na normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Mega Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan? Na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya. Tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niya. Na dati, sabi ang katawan niya. Tatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dailang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So, aki ko, may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so, nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So, duman na Sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Kada siya masyado na nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Makulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samut-sari na ang natulungan nito. Maraming salamat, Nanay. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya, ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr.
So andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So paki-explain po, ano nangyari dito kay papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok, Barangay Layon, Digao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February. Yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos dito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala, no? Sabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, nurse. Kapatid ko pong nurse na galing hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya amazing. Opo, sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ko po nito, request para magpa-Crea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala doon si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha. Ang buhay hindi. Yan nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba,
gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkos na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon? Sa mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing 4, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagtatubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapagmotor. Nakapagbilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak, si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Kunin natin yung... Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng... Okay, magandang gabi sa ating mga amazing people. Kumusta po kayo? This is our second part. At marami po tayong pag-uusapan na makikinabang po ang lahat. Kaya po tumutok tayo hanggang alas 6:30 kasi may mga announcement po tayong maganda. Yan pong napakinggan natin o napanood nating testimony ni Mrs. Ami Pilojero. Apelyido niya ay, kasi may asawa na kalimutan ko, Rosco, yan. At ang kanyang father na si Mr. Pilojero, na marami po itong sakit, pero yung pinaka-grabe, yung kanyang creatinine at 359. After 6 months, I think naging 120 something na lang po yan. Almost normal. At ngayon po ay umiinom pa rin po yan as maintenance, pero once a day na lang from 3 times a day ng pag-inom ng Amazing 4. Kaya very powerful. Mayroon din po tayong uminom lately lang na hospitalized dahil po mataas ang creatinine. Ang mister po nito ay dating professor dyan po sa Divine Word College. Ay nung uminom po ng ating Amazing 4, ay sa 3 months po niya normal na rin. Kaya marami po talaga dyan. Pagdating sa creatinine po, huwag naman po 1,000, baka hindi na natin kaya yan. Pero pag mga 400 pababa, 500, may pag-asa pa, ay ang commitment talaga natin para makatulong. At ito po hindi lang po, ito ay sabi ko magaling. Ang Amazing 4, ito po ay hinihingi natin sa dakilang Panginoong Hesukristo na gawa niyang nito. Na binigay sa atin lahat ng ating pong mga clients or pasyente man, kung tawagin natin, sa natural medicine,
ay matulungan talaga. Si Mr. kanina, Jaime Rafael, ay from Legazpi. Ito naman po maraming karamdaman, pati may frozen shoulder, may prostate. I think mayroon pa itong high blood, ano? May arthritis. Ay uminom po ito, bumibili sa amin Amazing for monthly. Naka 2 months po. Kanina pang 3 months ay yung kanyang frozen shoulder na itaas niya na. Konting-konti na lang. Yung kanyang pong arthritis ay nailalakad niya na konting-konti na lang. Yung kanya pong prostate, okay na. So, pang 3 months niya po ngayon. Ay po siya, masyadong excited. Ay siya po ay nagpapasalamat sa atin. At of course, kanina ay nag-abil na rin ang ating special siumay na ito po ay made. Ang ingredients po nito ay soya beans. Kaya healthy po, hindi po flour. Nag-chat sa atin prinito raw nila ni Mrs. niya yung siomay at nilagyan ng kalamansi at toyo. Ulam na raw. Nasarapan silang mag-asawa. So, by the way nga pala, bago ipagpatuloy mamaya pong gabi, mga alas 10, isa pong van, malaking van galing Bulacan po. Kompleto po na produkto na natin. Hindi naman super complete kasi may nagde-develop pa rin ang Jimila ng mga produkto, pero meron na pong special siumay, lahat pong variants, ibig sabihin meron pong chicken, shrimp, pork, and beef. Yan, merong 60 pieces, merong 30, may 15. At meron na rin po itong Japanese siumay na 30 pieces. Yan po, Japanese, yan po medyo costly ng konti, medyo pricey. Pero ang pinakamasarap po yung Japanese Big Premium siumay. Yan na po talaga ang pinaka-core, di ba? Mayroon din po niyan. At mayroon din po tayong mga longganisa, yung sweet at saka garlic, di ba? Wala po itong salitri. Ito po ay natural din ang nilagay dyan. At meron din pong skin longganisa. At meron na rin po tayong ham. Ang regular po niyan 450 pero nagawa para sa atin kasi para ganahan tayo, I think nasa 600 grams. At ito po ay ganun din. Hindi po flour. Karamihan kasi ginagawa flour kaya hindi nasasarapan. Sa atin din po soya beans. At ang soya beans natin galing pa ng Argentina. Ayan. Approve ng FDA ang ating mga produkto na natural kasi in line with our products na natural, itong Amazing 4, mga healthy drinks. Kaya po ang sinama natin dito mga frozen foods, mga natural din. At yan po darating mamaya. Kaya available na po yan bukas. Pwede po kayong maging dealer. 999 po ang discount ninyo, 18% doon po sa net. Ibig sabihin wala tayong discount sa shipping cost kasi shipping po yan. Wala tayong kita dyan. Bagkos gastos po yan. Sa 299 is 20%. I think 5999 is 22%. Then I think 9999 ay 24%. Then I think 19,999 is 26%. Then I think 49,999 is 28% and 99,999 30%. So tayo po ay kumikita na lang ng maliit. Ang importante marami po ang ating matulungan na kumita, livelihood. Importante lang po may refrigerator kayo at kayo po ay pwede ninyong lutuin. Pag niluto po natin yung special siumay, yung maliliit po sa karamihan po yan, binta niyan 3.20 o 4.25 sa atin po, 5 piso, malaki na po ang tubo mo. Kasi sa 60 pieces times 5, 300, ang punan mo lang is 200. Pero pag kayo po ay namuna ng 2,999, malaki po ang iyong discount, maliit na lang po ang inyong puhunan. So, ang mangyayari po niyan, mas maganda po, panimula ang 2,999. Pero kung kayo po ay wala talaga para magkaroon lang kayo ng negosyo, ay gawin po natin na ito po ay gawin nating
999, di ba? So, kung kayo po ay mamumuhunan ng 2,999, ang succeeding po after the package, ang succeeding purchases po ninyo, ang puhunan na lang doon po sa 200 is only 164. Ang laki na kagad ng tubo ninyo, di ba? Mayroon na kayong tubong 36 pesos. Kung ibibinta po ninyo, 36 pesos. Pero pag iyan po ay ang ginawa ninyo ay niluto ninyo, iyan po ay kikita na kayo almost kalahati. Kaya mas maganda talaga pag kayo po ay nag-member maging dealer. Okay, maliwanag. So yan po ang magandang balita ko sa inyo. Hindi lang po sa kalusugan, kasi sabihin ninyo, Doc, naubos ng pera ko, kahit malusog ako, wala na. Bibigyan namin kayo ng livelihood. Ganun din po, bibigyan ko rin kayo ng mga discount sa ating mga healthy coffee, healthy drinks, at saka amazing for para. Meron po kayong health products. Meron kayong masarap na pagkain na healthy rin na mga foods, na mga frozen foods. At pag pinagsama po natin, bingo, nakamta natin ang magandang kalusugan, nakamta natin ang financial independence na tayo po ay makikinabang ang bawat pamilya. There are 720 barangays po dito sa Albay. Kaya ang ating pong purpose ay matulungan sila lahat. Matulungan po kayo. At ngayon po, yung final validation ng ating pong pakuntes sa malunggay, malunggayan o kalunggayan sa bawat barangay, natapos na po. So, i-announce po namin yung top 10, yung top 30, at yung ano po ay most likely po ang awarding namin sa December 7 na at 1 o'clock dito po sa opisina natin sa Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Ang first prize po niyan, 50,000 cash at 15,000 na mga produktong, mga amazing products. Baka haluan ko na rin po yan ng ating mga produktong ito pong tinatawag nating mga healthy products, food products na mapakinabangan ng ating mga kababayan. So ito po yung livelihood kasi po doon sa malunggayan natin, hindi po ako masyadong nasiyahan, pero okay naman kasi nga po nasalanta ng bagyo. Pero yung pong ginawa ng ating mga kababayan sa bawat barangay, malaking bagay po yan na tinuruan natin silang magtanim para po sila may aasahan in the future. Yung iba po, naibinta rin yung mga malunggay, naibinta rin yung other mga products, yung mga talong at iba pa, mga okra at iba pa. At ngayon naman po ay makikinabang sila sa ating papremyo. Yan po'y galing sa aking kaibutor ng aking puso para makatulong po sa mga albayano. Nung una nga po, kaya hindi masyadong marami ang nagsumali kasi akala nila kakandidato ako. Kako hindi po ako kakandidato kasi nga po alam ko na mahirap po ang politika at hindi natin kaya at tayo lang po ay nagpa-contest para po sa ating mga kababayan. Ganun din po yan. Kung kayo po ay may mga karamdaman, kahit anuman po ang inyong karamdaman, may pag-asa. At tulad po ni Nanay, diyan po sa Ginobatan, I think 83 years old, mayroon pong problema ang mata. Yung isang mata niya ay masyado nang malabo. Yung isa pong mata niya ay medyo malabo na rin. Ay nag-avail kanina sa atin. Kako dito, pangkalahatan, mayroon din po siyang arthritis. Marami yung mata niya may problema. I think meron din siyang high blood. Kaya po ito'y sabi ko nga ang ating mga produktong amazing for pangkalahatan. Hindi lang sa mata, hindi lang sa high blood, hindi lang sa diabetes, hindi lang sa creatine, pangkalahatan. Kasi nga po ito loaded with vitamins, loaded with natural vitamins and minerals. Na ito po'y gawa ng ating Panginoon na binigay lang po ang wisdom doon po sa mga siyentipikong gumawa po nito. Okay po. All natural na magaling galing po sa Panginoon Diyos. All artificial, iyan po hindi na galing sa Panginoon kasi artificial, may chemical na yan. Ang chemical, wala po ang Panginoon Diyos ay hindi gumagawa ng chemical. Ang gumagawa po ng chemical ay mga tao na. Okay, maliwanag. So hindi ko sinasabi sa inyo na yung chemical na ginawa na binigay sa inyo ay hindi maganda. Kayo po makapagsasabi niyan. Pero po yung natural
na nilagay po sa kapsula na binigyan ng wisdom ng Panginoon, ang ating mga scientific o mga researchers, iyan po ay natural, iyan po ay galing sa Panginoon, at iyan po ay natural na wala pong side effect sa atin. Kaya tingnan na po lang po ninyo, hindi na po ako malalayo. Si Doc Joey Bitito, dati po ako sakitin nung ako nasa 30s, 40s. Hindi pa ako umiinom ng supplements noon kasi ganun din po sinasabi ko. Mga doktor so nag-aaral ng 12 taon at iyan po, pero kako nagkakasakit, meron din mga namamatay sa kanila, hindi rin mahabang buhay. At kako sila pinag-aralan mabuti. Pero talaga ang Panginoon ay hihipuin tayo ng makulit kong kumpare na ako'y talagang hindi tinantanan. Dinala po ako sa isang food supplement company at tayo po'y sinubukan natin at doon tayo nag-umpisa at doon po tayo umasinso hanggang sa maitatagpo natin ang Miracle Health Corporation noong 2008. Kaya po 16 years, going 17 years na po tayo in counting na libo-libo, thousands of thousands na po ang natulungan natin. Ang sinasabi nga lang nila, medyo pricey, pero hindi po pricey kung tutusin tayo po ay cost effective kasi po maraming produkto. Katulad kanina, may kumakain dito sa kantin, 40 years old, ang dami niyang karamdaman. Ang kanya pong iniinom na gamot, 7. Ang ginagastos niya raw, megit 100 isang araw. Eh kako, kung ganyan kako, megit 100, hindi ka naman nakasyam na buwan na po siya. Siyam na buwan na. So, yan po ay hindi ko sinasabi na pangit. Wala po akong sinasabi. Sabi ko nga, kung kayo po umiinom ng 7 gamot o tingnan po ninyo dyan, dapat magpa-laboratory every 6 months minimum or every 3 months kung kayo may budget kasi nga po baka ma-damage ang kidney. Yan po. Kahit po mga espesyalista, kahit po magagaling na doktor, iyan po yung sasabihin. Kayo sasabihin sa'yo, magpa-laboratory kayo, kailangan makita po ang creatinine, pati makita po ang inyong liver. Yan pong dalawa kasing yan, pag nasubrang kayo at meron pong wala kayong pakundangan ng pag-inom ng gamot, lalo na kung hindi po sa dalubhasa ay ang delikado po, kidney or liver. Yan, okay. Kaya sabi ko nga, kailangan isa lang po ang buhay natin, huwag na tayong kuriputan. Kuriputan mo yan, kayo rin po ang kawawa. Ngayon, kaya in conjunction with that, kaya po tayo meron na po ngayon na dealership ng ating mga frozen products. Believe you me, napakasarap ng produkto, very healthy, aprobado ng FDA. Kaya po sa inyo mga kababayan kong minamahal, ngayon pong Pasko, huwag na kayong gumastos. Ako po, hindi pa bumibili ng mga damit-damit. 2,999, meron na po kayong 20% nakikitain kung bininta natin na fresh. Pero kung bininta ninyong luto na, ang kita ninyong napakalaki na. Around 40%. Di ba? O, saan mo pa ilalagay ang pera mong 2,999? 2,999. Okay. Wag po yung 999, pwede rin 18% kung walang-wala. Wag na ninyo po ilagay doon sa 9999 ninyo nasa internet. Maniwala po kayo. Wala kayong makukuha. Okay. Ito sa akin, may produktong more than 999 or more than 2,999. May products kayo na pwede ninyong iulam, pwede ninyong i-share sa inyong mga kaibigan, kamag-anak, kakilala, at pwede kayong kumita. Okay, maliwanag. O Doc Joy, paano yan? Ako from Bakakay, mayroon akong kaibigan na dyan po sa halimbawa sa UWAS. Gusto rin na magnegosyo. Halimbawa, kinuha ang 2,999, di ba? Ano po ba ang pakinabang ko? Mayroon po tayong ibibigay sa inyong 10% doon po sa nito. So, mayroon kang tatanggapin ng more than 200 pesos bilang incentive mo. May incentive pa rin. Baka pagdating ng araw po, ikaw po talaga ay malakas, nagseryoso ka, baka magbigay po ako yearly para malaki po ang bonus ninyo pagdating ng December ng magkano. Maaari po magbigay tayo ng 1 peso per kilo. Pero ikaw aktibo. Diba? Kasi hindi po ito networking. Ito po merong direct selling na merong mga incentives na gagawin ko para makatulong. Okay?
doon sa mga seryosong tao, mga masisipag na tao. Kasi ang binibigyan lang po ng incentives yung mga masisipag, yung positive attitude, masisipag, prayerful na tao, di ba? At positive ang attitude, yun po binibigyan ng mga incentives. Pero yung tao, patumpik-tumpik lang, bibili ngayon, pagkatapos after 2 months, 3 months, hindi masyado aktibo, bakit mo nang bibigyan ng incentives na malaki? Bigyan natin ng discount. No, may discount ka naman di ba? Kaysa bili ka lang ng bili, wala kang discount. O Dok, marami rin kasi sa palengke yan. Okay naman, sige. Pero ano ba doon? Flour-based. Ano ang flour? Flour is sugar. Pag nasobrang ka, maaaring magka-diabetes ka. Kung may diabetes ka na, mas lalong lulubha. Di ba? Kasi flour. Ano po ba pagkakaiba ng sa inyo na soya beans ang main ingredients? Soya is good for the heart, good for the bones. Kaya kung may magkakaedad ka na, kailangan mo soya beans, di ba? Good for the body, even good for cancer patients, di ba? So yan po ang malaking pagkakaiba. Kaya po, sa amin ay hindi lang po Amazing 4 para gumaling kayo. Bragdagan po natin ang ating mga sinasabi ko instant na ulam. Kasi halimbawa, ang siomai, pwede pong steam lang, mayroong konting toyo, may asin. Kung kayo po mahilig sa lagyan mo ng maanghang. Lalong-lalo masarap na yan, di ba? Pepper, di ba? Ang sarap-sarap, di ba? Ngayon, kung gusto mo na iprito, okay naman. Lagyan mo rin ng kaunting, halimbawa, ng ketchup. O, di ba? May baon na kayo. Pwede mo naman igisa yan, di ba? Sabi ko nga, lagay ka ng kaunting gisa ka ng halimbawa, gusto mo healthy, di olive oil, bawang, sibuyas, pagkatapos ihalo mo yung siomai, lagyan mo ng ketchup para sa mga bata. Ang sarap-sarap. Lagyan mo ng konting gulay, mas maganda, di ba? At yung mga batang hindi na kumakain ng gulay, ito po may gulay na kasi ang soya beans po is gulay. Di ba? So, healthy po. Ito po ang malaking pagkakaiba ng aming produkto. Ganun din po longganisa namin. Hindi rin po sa ito po ay soya beans din. Lahat po dito, ang hampo natin, from soya beans din, wala po tayong flour according to the owner. Kaya po ako highly ako po masyadong motivated para sabihin sa inyo na aside from the Amazing 4 na nakatulong sa ating mga kalusugan, mayroon tayong produktong pagkain na natural na makakatulong din sa ating kalusugan. At doon naman po sa mahilig sa gatas, mayroon po tayong Digosure na magaling sa bones, magaling po ito sa ating katawan sa mga may arthritis at iba pa. Nakakatulong din po ito at sa online po yan 1,999, sa atin po 950 pesos lang per can. Discounted kayo ng 249 kasi po tayo direct from the owner at marami po tayo kung bumili. So ito po ang pagmamahal ko sa inyo. Andyan na po lahat. So Amazing 4, healthy drinks, healthy coffee, healthy juice, andyan na po yan, nakakatulong sa kalusugan. Yung atin po mga frozen products from siomai, from special siomai, yung Japanese Big na napakasarap, yung po ating longganisa na sweet and garlic, ito pong ating skin longganisa, yung pong ham natin, special ham, ay ito po ay para sa inyong lahat, para kayo makinabang. At kayo po ay invited to become a dealer as low as 999. Ang discountin nyo dun sa net of shipping is 18%. Pag 2,999 is 20%. 5,999 is 22%. 9,999 is 24% and so forth. So mga tugang ko, kayo na po, mga minamahal kong kababayan, kayo na po ang bahala sapagkat binigay ko na sa inyo ang lahat-lahat para kayo'y makinabang. Pero sabi ko nga, I can bring the horse into the river, but I cannot force the horse to drink the water. Kahit man ang sabihin ko po dito, nagagaling sa aking puso na matulungan kayo
magkaroon ng magandang kalusugan, magkaroon kayo ng magandang proyekto, magandang livelihood, magandang dealership, magkaroon kayo ng milk na napakaganda sa aking katawan at yan po'y iniinom ko. Doc Joey, wala ka na masakit. Bakit iniinom? Kasi po ayaw kong magkasakit as much as possible. That's why I pray to God at ginagawa ko ang lahat para sa buhay ko. Kaya at 70 years old, ang lakas ko po parang 40 years old. Dahil po ginagawa kong lahat, nagdadasal sa Panginoon, positive attitude, kinakain ko po yung mga natural, kasama na po dyan yung mga siumay na, longganisa man at liter po ham kasi darating mamaya. At ito pong ating mga healthy drinks at ito pong ating Degosure, kaya po ako parang 40 years old lang. Kaya huwag kayong magtaka kung ako